between Aurora and TLPH. And by the way, a milestone for Carl TZ as he is the second player to reach 600 games played ngayon sa MPL Philippines history. Andito ka pa rin? Dito ka pa rin? Dito pa rin si Rakard? Dito pa rin si Rakard. Present pa rin. Ang moral of the story, nandito pa rin si Rakard. Dito pa rin si Rakard. Pero iba. Ang point kasi talaga doon, he's the GOAT, the greatest ever. Yeah. At ngayon, tignan natin kung paano nga mapapakinabangan yung Marcel onto a bigger play para dito sa TLPH. Yeah. Okay. Ayan, sakto. Sakto na dito yung mga emblem sets, Wolf. Yep, okay. So it is going to be support emblem siya dito. At going for the... I think yung first boots yung gusto natin din makita dito para kay JP. Kung ano ba yung kanyang blessing na pinili. At kung paano niya lalaro itong hero to. So far, nakita natin malayo siya dun sa Valentina at minamatahan ko nasan si Leomord. Yeah, I mean, that is supposed to be the case. Pero mukhang si Sanji ang kanyang hahanapin. And it's gonna be back and away. Immediate. Light, ganun din naman ang gagawin. Mamamatahan siya dito ni JP. So again, as per usual, ambahan lang naman ang dalawa nating teams unless na may mangyari na naman na medyo Dadami pa. bigla dito kasi sumali na si Sanford. At yun ang magiging first blood in favor of Carl TZ at ng Team Liquid Philippines. Immediate response para sa Cavalry and take down onto Light kahit meron pa siyang revitalize. What really is good here para sa TLPH is kung paano nila ginamit yung Marcel laban sa isang high loss. Sa tingin natin, sa unang tingin, hindi mukhang problemado ang isang high loss sa isang Marcel. But overall, dahil HP based, tapos true damage pa yung nakuha nating extra sa isang Marcel, parang masaya ka na as Marcel na high loss yung katapat mo. Pero mas masaya tayong tapatan sa baba, ah. Doming Kite and Teddy is going with the Synchrofish and Kono dashes. Doming Kite atras. Tutuloy, nag-flicker kagad. Itong si Domingkay, pero sige, lipat tayo sa may patay. Takas kasi si Demon Kite na makakuha niyan. Pero ang bawi naman ng Liquid ay itong si Light. So it's gonna be a life taken for a Turtle. Aurora somehow gets something from that. Pero Team Liquid pa rin ang nandito at nakakuha ng kills. What really is good para sa Aurora is despite na natalo sila, nakuha sila ng first blood, nabigyan si The GOAT, and sila pa rin yung nakaabante sa laban! What? At dito natin mapapatunay na babalikan talaga ni Doming Kite doon si Teddy. A nearly takedown onto a Harit in this game. Napakalaking bagay para sa isang Granger. Lalong-lalo na sa metagame ngayon na kailangan na ikaw na una sa early game tapos may expanding reverse pa para sa Aurora. That will allow this Doming Kite Granger na umikot sa mapa ng mas maaga than the Harith could. Kailangan niya lang din kasi technically lumay sa Zaman Force para hindi masakop ng continuous low, 40% continuous low here for the Harith. Pero kasi yung ilang porsyentong yun dito, Wolf, ay magre-reflect technically kapag more on team fights na. At kung paano ba may mga gantong klaseng Marcel nga na in the play. Yeah. As of the moment, I feel like for Team Liquid Philippines, they're keeping themselves in range na pumalag lang talaga, especially with those objectives. Pero isa sa mga magandang ginagawa ng Aurora, yung mga ganitong klase ng pagpalag na si JP mapapaflicker na naman at si Sanji ay gagamit ng Phantom Steam pabalik. But those are some ultimates na nagamit kaagad ng TLPH para makatakas lang. Nakatakot din kasi para sa Aurora yung combo nila Groy's Pathway into the Phantom Steed, napakadaling manghabol. And this is time, makikita natin na magiging importante ang Golden Hour, pati na rin yung mga passive. Na meron dito ang isang Marcel to stop yung pag-abante ng Aurora eventually later on. At kakasabi lang natin, importante din yung mga nahuhuli niya dito. And right on cue here para sa TLPH, playing right to their strengths, even if it's costly, kasi nga gumagamit sila ng mga ginayang ultimates. But as long as they get the job done before the turtle fight, is they will take it. At sakto ngayon, 4 na miyembro ang umaaligid. And even Aurora is watching closely kung saan pwede manggaling. Dito sila JP and even Sanji. Pumupwesto na si Light nun sa may bandang damuhan. Si JP din naman ay chine-check yung vision para makakreate ng space para sa kanyang mga kakampi. It's gonna be Aurora now slowly pushing forward. Demon kahit tinagawa niya rin ang kanyang makakaya. Tandun naman yung Briefing Spider sa may padalikuran pero mukhang mag-reverse down siya. Buhay pa si Edward. Will he have enough time? Masagot ay hindi naman siya kato dahil siya ang unang mawawala. At doon yung retry mula kay Carl TC para makuha yung pagungat. Isama mo pa yung buhay ni Light. It's gonna be more mula sa Team Liquid Philippines. A Crimson Beacon para makatakas itong si Yue. But TLPH getting the pieces and maybe even more dahil si JP hindi na lumalapit. Kusa na lang lumayo, tumulong si Carl Tizit, may kasama pang Torre sa gitna. And evidently so, mas
sick doon ng TLPH and the second player to reach 10,000 minutes play. It's going to be Cartesia again with a Mind Stone. The GOAT, at siya pa yung nakakuha ng turtle na yun. But I think I will commend Team Liquid Philippines kung paano nila binox in yung mga members ng Aurora. Nakita natin yung typical na gameplay mula sa lapu-lapu ni Edward na mag-dive dun sa may likuran. Ang ginawa ng TL Philippines, naghintay ng moment na yun. Once na tumalon si Edward, nakahanda agad yung skill 1 ni Sanford para kung sakaling mapalo siya doon, mapapaputok siya. And of course, JP, the extra true damage, the stun, yung frozen moment na nilayer ng TLPH para makontrol si Edward. Pero parang gusto nilang tamaan si JP. Still gonna be safe. Sumugol nila si Teddy papasok using the Salmon Force at mukhang tatamaan. Ay, walang iba kundi si Doming kahit nasa ilalim pa ng Torres. 1 for none. Magmo-moonwalk palabas ang Liquid. Just when you thought na pwede nang bumawi yung Aurora, nalugi na naman sila. Starlium Scythe na napili na dito ni Teddy. Nakita niyo kung gaano kasakit ang Harith ngayon. And even when people are saying na pwede siya sa jungler na, sabi ko pa rin talaga the way that I think about it, pang gold pa rin. Tapos mas malakas yung gold crab control mo with this hero. So after niyang ma-first blood or maunahan ni Doming Kite, makikita natin na nabawing-bawi na si Teddy 1, 1, and 2 with the Starlium Sight intact. Plus, nakakabasag na agad ng mga outer turrets dito ang TLPH. Evidently so, nagmamatter talaga dito yung early swing nila na nakuha, supercharging their way sa mga turtle fights and as well as escaping doon sa mga costly ultimates na ginagawa ng Aurora. Now, the last turtle will be up for grabs. Ang kailangan nating bantayan dito is for Aurora. Are they willing to commit yet again dun sa dive na manggagaling kay Edward? Kasi it's too predictable as of the moment. Parang gusto nila i-commit 5v5 ang magiging sitwasyon. Si Ewan na naman ay gagamit ng Crimson Beacon pero sa light medyo nalatagan na naman ng damage kahit na siya ay merong glorious pathway. Pasasta na bahagya yung major objective. Isama mo pa yung mga members ng Aurora pero sa light na naman at magagalusan at pero si Demon kahit makakuha ng bagong. Tuluyan na naman ang bakbakan ng dalawang nating teams at nag-ahabol si Stanford with a penalty zone. Taking 1, taking 2, and that's a total of 3 heroes down para sa Aurora. TLPH extends their lead even more. Grabe ka na, Sanford! Sa'yo lahat yun! Nasa kanya na lahat at nahuli pa niya ito. But hindi lang si Sanford ang malaki yung ambag doon. JP was instrumental kung bakit nanalo ang Aurora. The way na na-ice search si Demon Kite under the turtle. Obviously, napunta pa rin yung turtle. Yep. Doon sa retribution ni Demon Kite. Pero yung nakita niyo yung sobrang athletic na paggamit ng Marcel. Yung speed boost niya from the rapid boots na meron siya. Tapos natalo na niya gamit yung dash. Tatlo yung na-frozen moment niya doon sa Aurora. Just by utilizing his passive na na-reset niya, tapos meron ganung dash gamit yung second skill. Yun yung nagbigay din ng clearance para kay Sanford na mag-flicker ultimate. So both of the initiators mula sa TLPH working together para makuha yung napakagandang teamfight na yun. Lamang na at angat na ang TLPH ng 5K. Dito talaga natin masasabi na wild when you get the Marcel. Kasi hindi naman kailangan technically maganda even the golden or the frame moment with the tracking shot is enough para makapang-ulit at mangulit paulit-ulit sa Aurora. At itadagdag ko lang din siguro yung nangyari dun sa pagong kanina kasi it's TLPH making a sudden turn. Aurora was trying to fight for the turtle pero nung nagamit yung golden hour, hindi na nila masyado masecure yung objectives. It seems like everyone was kind of confused kung sino ba dapat yung tatargetin natin. Will we go and wait para dun sa turtle para ma-retry na itong si Demon Kite, which he did. Pero ang nangyari is TLPH, they had the great communication na okay, sige, turn tayo dun sa heroes para mabasag natin at makuha natin lahat ng HP bars nila. And that, they have a 6K lead. Sudden turn din onto the timeline. After the 6-minute, ay nakita talaga natin yung rise for TLPH. And there we go again, JP onto the front lines. Kaya pati sila nalilito kasi laging in your face si JP dito, Wolf. Yun naman yung kailangan mong gawin na Marcel. Yup. Especially with his Thunder Belt, wala nang kayang tumiis ng DPS dito. Sakit to. Ng isang Marcel. That's a Crimson Beacon na nagamit na ni Yue pero mukhang hindi pa rin bibigay ang Aurora. Instead, tutalunan sila ng penalty zone na nagmula kay Sanford and Mayhem is actually gonna go in para naman sa Team Liquid dahil isa, dalawa, tatlo na naman ang bagsak sa kanila. That's a total of 25 seconds na kailangan nilang hintayin and with that TLPH safe
safely secures the first major objective ng laban na to. Sobrang smooth nung galawan nila. And a U-turn there for JP para matras ang Aurora. Ang ganda ng pagkagamit ng Golden Hour to zone out the DPS ng Aurora kasi may pagkontra naman sana yung Aurora dun sa teamfight na yun. Of course, big props to Sanford landing that penalty zone flicker na naman. Papasok si Doming Kaita na iwan! All alone! Carl TC standing up on his grave! TLPH, halos 10,000 na ang kanilang kalamangan. They're not looking back down. Grabe, no? And after all of that, tingnan mo yung BPM niya, Web. Sobrang kalmado lang. Ikaw ba namang kasama mo yung sang napakabilis na Marcel, hindi ka talaga makakabar. Alam na alam mo, nakakayanan. Kinopia pa yung glorious pathway for this one. Yep. And they're slowly marching their way. Yung blessings are already popped up dito sa mga tone ng Aurora. Sanjo the front. JP going in with the tracking shot as well. Pero ang pinunta muna nila dito ay bumasag ng tore ng Aurora as the Lord will march towards the top lane. At lalo sila ngayong liliit ang gagalawan. Basag na rin. Nasa bandang itaas at hindi ba na nagagulusan yung Lord, pero si Light ay talagang pinuntarian na nila kaagad. -1, Conceal na isasama pa, pero doon sila kay Edward. Paano naman ang Zaman Force? Golden Hour is gonna be there, so medyo masastun si Edward, pero ang pinuntarian na naman nila ay si Yue. Pero nakatakas using the Crimson Beacon. Demon Cat is gonna be dishing out some damage, pero hindi niya magagawa yun as TLPH smooth with taking